everyone and hello YouTuber. Gagawa tayo ngayon ng face mask. Meron ako dito na 2 piraso printed na tela, cotton. Kinat out ko na sa tamang sukat. 2.5 sa gitna, and then sa side ay 1.5. So pareho lang po yan na sukat. And then meron tayo ditong plain na ilalagay natin pang dekorasyon sa gilid. So yan po, let's start. So this is it guys. Gawain na natin yung ating face mask. Ito ay bawat isa ay double para mas matibay. Okay, ginawal ko po yan, and pagpatungin natin yung dalawa at tahiin natin dito. Ayan guys, natahin na natin dyan. Bukahin. Ayan, see? Curve. Pa-curve siya. Itong dalawang maliit na piraso, tahi dyan sa wrong side. Same procedure sa kabila. Ayan guys, naikabit na natin sa likod yung strap. Baliktarin, i-fold, tahiin, dahan-dahan, yan, at gupitin yung excess, yan, okay, ganon din yung isa, tahi din doon, same procedure. Yan, meron na yung dalawa. Ang magkabila, dito naman tayo sa pahaba. Okay? So, itong dalawa guys, pagpatungin at tahiin magkabila. 1/2 ang allowance magkabila. Ang sewing allowance niya ay 1/2. O, ayan, buo na. See? Itahi natin dyan sa magkabilang mahaba. Yan, dyan sa magkabila. Lagyan ng lock ang dulo para mas matibay. Ganon din sa kabilang side. Itahi din. Lagyan ng lock. Then, baliktarin at i-fold tuloy sa pagtahi. Paikot lang ang tahi, paikot na ang tahi niyan. I-fold yung strap na ikinabit natin at tuloy sa pagtahi. Yan, see, dahan-dahan, fold, dalawang fold, at tuloy lang sa pagtahi. Ayan na guys, tapos na ating face mask. Yan, suot ko para makita nyo. We're done guys. Lots of love. Bye everyone.